729 kHz. Enon sa Bareta, Enon sa Gabos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Nandito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Media Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, dahil pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, dahil sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung naputukan ito ang pangarang ng physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw, ng antibiotics, saka may mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, biglang balik ko lumang sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos, nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasuprayasin na niya. Ang utrog ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang taon na suprayasin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Ang gawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist pa yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, nangyayari ako maniwang na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigdi ako sa Doc Joey Bitito. Igapot ko,
kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alam ka so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpadialysis, Muna, subukan natin. subukan mo pangay ining missing 4. Mhm. Diyo, inot andara ko sa nangani 1K. Dati akong ibang konta. Tinawan ako ni Doc Ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month, 15 días na tumada. At observasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong-san bro. Nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Naanit ba ako? Eh yun eh, may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga, libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal na normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Mega Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Eh, ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, daila. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang Amazing 4. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining Amazing po. Suaki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya pa. Opo. So, dumana kita. Oh, kasi 25 days pala siya uminom o 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7. 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog kan bitis niya. Kada siya masyado na nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya Opo. sa Roma na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo din kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine, at in just 18 days po nag-normal yung pong creatinine. In 25 days normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat nanay, Opo. and hopefully for the best, at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo.
traumatic depression. Sinapal ko po ang ako, kinulugan pisikal. Kinutya, tinaraman ki mga manlain-lain na mga malalamig at maraming ganito. And kaya po ako na-depress. Ngayon po, share ko lang po yung isa inyo, story lang, nag-ihagi ko sa buhay. Buhay po ako sa synthetic na. Ako po, biro ang depression. Ngunit po ang saro na bulong na tigre-reseta sa kuya, pampakatipong, ulan sa kuya. Para na katulog ako kimara. Pero po, para sa kuya, ini naging epekto sa kuya. Alam po ninyo po nata, ang ano po sa kuya kan doktor, one tap every before bedtime. So, minsan po, nakakatulog ako yung mga alas 8 na tibanggi. Kaya lang, pag alas 11, nagigimata na naman ako. Dahil nga naman ako nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, magbubuhat-buhat ako. Tada ko lang kung mauubos ka ini. Ang gawa po ini, antidepressant na po. Hanggang sa ining settle. Ini pong mga ini, para po sa kuya, dahil po ako naging marathon. Karang po ninduan sa rupo kayo, kantidad 80 pesos. Ining pang pagkaturok, sang gato, ining saro, 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong ninyo. Kaya lang po, dahil po nararakan. Pag nadidepress po, pag kita magulugon sa payo, nagaro ako tingko ba rin, na pagsigi kong kaiisip, tulugo na halos nag-aarap masama ko kaya para paday ko po ara magiging ko. Dahil mga di po ako sa Diyos sa kang June 1. So katrabaho ko sa LDU Kamali, nagtaram ako. Sabi ko bro, dahil ko naaram ko sa na kumakok ibul. Kasi po ining sa room box na yun, actually 8,000 lang sa room 100 pieces kayo. Maliban pa po dyan, kaya puwan ko pa po ini. Sabi ko ka sa katrabaho ko, sa'yo na naman doon ako makwarta, pangbakal ki mga bulo. Sabi ka po ni Junel sa kuya, bro, ini istingon ko. Tinawanan niya po ako, ini produkto kang Miracle Health Corporation. Ini lang po ang pigiinom ko. Kaya pirmi na po ako kaya naigwadig di sa ko. Sabi po sa kuya ka ito ni Junel na katrabaho ko, testingon mo ngayon ito. Inot na ginibo ko po kani, 2 times a day ko. Sa rong mega 8 at mega 1 sa aga, sa hugtong, sa banggi. Aram po nito, in just 2 days, ang tulog ko marahay. Dahil nagbumagabag sa payo ko na pag nag-overthink ako. Dahil po ako parang nag-halusinate. Kaya ito, sabi ko, dadakol-dakol na binakal ko naubos, halos gabos ang sweldo ko sa mahalo nining mga bulong na ining mga synthetic na yun. Ini lang po at tigil. Sa ngunyan po, sabi ko, kato, kay Junel, anong kumpanya iyan? Tagaro na para kaya. I think kato, Ma'am J, ano po ito? So, week before, bago mag-opening na, June. June. Mga last week. Po ako ditigang seminar, kaining Miracle. Duman ko po naintindihan. Pero ito po, na first week ng June, na pagtumar ko po kayo dahil po nagtarap sa kuya about the kid. Maski po itong nag-invite sa ko. At sabi niya sa ko, inumon mo lang ngayon iya, saka na ako sa imo mapaliwanag. Sabi po kayo sa kuya ni Junior. Di ako po, ininom ko lang. In-observe niya ako 1 week. Sabi ko, okay ako, nagapot na ako. Sain ako kainit magkakabahan. Nagkating po ako digdig kasi na. And mas magayunan pa po pala kanapa. Dahil lang pala na kumabakal kayo ni Pulo pala, mabakal pa ako digdig, naparahay na ako, pwede pa akong kumita. Kaya sabi ko, mahalion ko na yung mga synthetic na yun sa tulog ko. Kuni man siya na po pala ang katapat kan depression ko. Tayo imagine po, several years ago, pirang box ang nauubos ko kaan. Ang gawang box na iyan na tag 100. Dahil nga po, nag-aabot na bulan sa bulan. So, luckily, through kay, sa pangaji ko na may ipadara sa kuya ang Diyos na tao na mamimipigan ko, luckily, nagkaigwa ko kay katrabaho na
nakapatunay digdig na ini talagang from the word itself, miracle, milagro. Haloy na po ako naghahanap milagro sa buhay ko na kabuko, panghabang buhay na may ang sweldo sa LGU, burat naman, ang baba, o tadyap order man sa nakang. Halos sa bulong lang po na kaya I'm very lucky sa Miracle Health Corporation ko kay Doc Joey na namigbidan ko po yung production ito. Hindi po, dahil po akong nagbabasa na hanggang sa munyan po, ini marahay po ang katurog ko. Dahil po ako nakakaisip kung ano-ano. Uta ako po, suicidal, ano na ako. Matubod po ka mo sa dahil. Pirang beses na po ako nag-attempt mag-suicide. Dahil lang sa depression. Na sabi ka ng psychiatrist, iyo ang mga resita sa kuya na makakabulong sa kuya. Pero dahil, inilang talaga. Inilang po talaga. Kaya nakunaon ang pasalamat ko kay Doc Joey. Bako dahil sa iya, siguro ko po ako mga, dahil ko alam kung ako, tuluyan ang na-depress, nabuang, or ginagana sa nasa dito. Dahil po ako mauwi. Dahil po ako kitultul na katulog. Pirmi lang po ako mag-overkill. Pero nang dahil po, matataran ko po sa inyo, 80%, bago na nga ni 50%, 80% sa gawang simana ko pa lang po ipagkumaran. Klarado po ako doon. Nakag-iisip ako kimaratan. And dahil na po ako kay mga tulog kay Bayong, parang tuwid na po sulandas na tigaan. Kaya po, nagulaon po ng God at pasalamat po kay Dr. Joe sa Miracle Health Corporation sa na-develop ining natural, o synthetic, kundi food supplement na bulog na nakatabang sa kuya bilang sarong na-depress na tao. Pero pa po dyan, ito pong sabon. Anong sabon po nga? Very soap po. Halo yung na ako, igwa yung mga rashes na kapulo na sa kuya pig ano na mga cream igawanit dyan so BL cream po baga kung aram po nindo so kulay-pulaan kagana ito nag-i-epekto kaya lang pag-arap kaining may mga durudaplis na naman ako minagatulong naman siya hanggang sa ako makagaw na naman ano na naman siya so gano'n po baga nagdadami pero dahil ko siya matatarong na bunitan po ni po baga bilo ito dahil lang basta pag arap kaining dumug ang skin ko minagatulong siya so makaaga naman ako sabi ko sa kuya katuni Junet itry mo ngayon ino baka ngayon magkatabang pa sa inyo 3 days ko pa lang itong pig gagamit sa hawa ko nawala po siya, nag-dry siya tapos ngunyan, pag pigihilog ko po baga pero pag mati ko nagkikinis yung skin ko kaya very effective po talaga produkto kang Miracle Health bako lang po ining bulong na dala-dala ko kundi po gabo na ano na produkto kang Miracle Health. Kaya po, di kung ma-invest po kita, di po kamo mapapasok po. Taulian na kamo, makita kami kagami. Bako lang po, halimbawa ako naka-invite, bako lang po ako ang makita, kundi kita po gabo. Invite ko, kita tagabo. Invite nindo, makita ako. Gabos po kita dito. Kaya po, di wala po kompetensya. Hindi po, sa nabay kita, nag-aangat. Kung igwa ka ki-share, igwa sinda kita. Kung igwa ako, igwa man po ka makikita. Gabos po yan. Bako po yan araw ka ibang networking na kapag ka, dahil kang invite, dahil ka kita. Maray po nga ni kita, effective po ang produkto sa iba po, dahil wala po. Ini po, patunay ko po ini, na ini talagang nakapaulit sa kuya, ang Miracle Health Corporation. Salamat po. Maray na hapon kami. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko. Diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Ganyan po kang pinunang ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo recommend na sa kuya unya kapag take kang bulong duwang semana sa nanganit so magayon so response Miracle C Osmega 1 multi 5 mega A. Tinawan ako kay Maray na nakapag-basketball na ako niyan,
karigos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na spans kan mga vitamins yan, tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana, dahil pagtipilan ang buhay ta. Tawan ta ki maray na yun, uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta na sana, mati kita kang bulong, sabayan ta man ki, sa taas, sa manladyo, kita maray pa. Isa na tabi, salamat po. Maray na hapon tabi. Ako po si Anthony Armandito Ledo. Presidente kan Pawa man ito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Ganyan po, kang pinunang ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Unya kapag take kang bulong, 2 semana sa nanganit. So magayon so response Miracle C, Mega 1, Multi-5 Mega A. Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan, karigos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na spans kan mga vitamins yan, tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana, dahil pagtipilan ang buhay ta. Tawan ta ki maray na yun, uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta na sana, mati kita kang bulong, sabayan ta man ki, sa taas, sa manladyo, kita maray pa. Isa na tabi, salamat po. Good morning. I am Gloria Acevedo-Vitas ng San Roque, Legazpi City. Ako po pumunta dito kay Doc Joey Bitito noong pa, way back 2018 yata. 19, ganyan, pumunta na ako dito. Nandito pa yung office niya kasi mayroon akong ovarian cancer. So, nag-try ako na mag-take ng medicine before, nag-check ako ng Mega 1 muna, tapos ngayon, i-maintain ko na ang Mega 1. Matagal na po ako nag-take ng Mega 1. Awa ng Diyos, kasi binigyan lang ako ng taning ng hospital na for 3 years lang ako. Kasi cancer ng stage 4 cancer ako. Pero awa ng Diyos ko ngayon, magsi 6 years na ako, still alive and kicking. Kasi continuous lang po ako ng Mega 1. Yun ang bali iniinom kong gamot na nakakatulong maliit sa akin. Hindi ko naman kayo inaan na gayahin niyo ako, pero that is the way I found to myself. Sana po yung mga nanonood na mayroon kayong nararamdaman o kayo mag-hesitate na pumunta dito para kahit pa paano matulungan kayo. Kung pa nga nag-request ng kumuha pa kayo ng ganito, kung kasi kinakailangan ko yun. Pero okay naman sila mga kausap. Awan ng Diyos ngayon, malakas na ako. Bumalik na nakakapag-drive na ulit ako. Kaya, natutuwa ako. Natulungan ako dito. Hindi lang po. Ako po si Norma Muhar. Yung nanay ko may bukol sa gums. May nakapagsabi sa kanya na mag-take siya ng Ditokidok, ng amazing for ngayon pa lang 2020 siguro. Baga 1 taon na si may buko. Tapos, yung pinsan kong si Wood na naang, yun lang kapagsabi sa akin, try mo nga yung amazing for. Kasi may siya, diabetic na hindi na yung paa niya. Ito parang may uban. I-try mo nga yung amazing for nito. Baka maalis nga yun. No? I-try ko nga ng 2 buwan lang. Nung pa lang, nung December, hanggang ngayon, kaya nagka-try, maski pa unti-unti na lang, maski wala yung bukol, bumibili ako ng paunti-unti. Kasi, na siya, nakakapan kami,
para si Manong, mga isang taon na siyang may bukol. Pa-opera na rin namin sa Esteves. Kaya hindi mo natuloy kasi wala mang kami pera. Ang edad niya ay 92 na. Operahan sana sa niya siya ng bukol. Kaso, inabot ng nervous. Wala naman kami pang opera. Kaya, dito na lang kami kay Doc. Mga nag-take si mother siguro mga 2 buwan, natanggal yung bukol niya. Kaya ito, bumibila ko sa kanya ng amazing call. Yung pa lang, nung December, hanggang ngayon, kaya nagtatry, maski pa unti-unti na lang, maski wala yung bukol, bumibili ako ng paunti-unti. Makulit man kasi ngayon. Mag-try din kayo ng Amazing Core kasi kami ano na namin na magaling na gamot para yung mga food supplement ni Doc na bitito. Mag-try na namin. Kaya eto ngayon, patuloy kaming nagiinom si Ma. Ako po si Eugenie Olentino, taga Kamalig, Albay. New patient ngayon kay Doc Betito kasi po yung asawa ko si Melchor Olentino ay dati na po dito na nagte-take ng medicine ni Doc. Dati po doon siya sa Albay, outpatient lang po siya. Balik-balik lang kami. After 6 months, mapacheck up, mapabago na makibulong. Basta halo yun po. Siguro nasa 1 year and a half, balik-balik si Ago na iyong magiraray. Sige lamang ang bakal mahalo na bulong. Kunyan po, nagdamog si Agong kay Doc Betito sa radyo. Parang siya na digdi na mag-try. Ngunyan po, ang pipiktik niya kay Inot, 3 times a day, pa Mega 1. Ngunyan po, 2 times na lang. Kasi marahil na po ang pagmati niya. Dahil ko na po sa mga hilang niya, nagkaralingon na basta irregular ang palpitation ng puso niya, nag-aalabot na sa dugo, may high blood siya, ano pa ito sa sarusos. Garing dahil nakaihi ba na Doc? Oo, so may prostate problem. Yan, iyo po. May Kaya, diabetes pa. salamat sa Diyos mo niyan. Baski man ako, gari, magayon ang pagmati ko na si Ago, maray naman. Kaya ako naman, sunodin na sana kaya kami, ang edad niya 69, ako 67. Kaya lang, ininok ko si Ago paranig, paulian siya. Kaya, salamat kay Doc Betito. Nanadalog ni Agong sa radyo. Siguro po sa mga parentes ko na dahil nagtutubod. Tapig istoryan kung mali ka mo, gari, abo din do magtubod. Pero mo niyan, magtubod na ka mo. Taon ni nga ni si Agong narahay na sa kahaluyan. Araw na po na nalakot niya sa hospital digdi. Na mga mahalon ang dulo. Basta ito din ang nakapagkakaroon na. 670 plus ang kanyang creatinine. Ngayon, nung uminom ng ating Amazing 4 3 times a day, naging 101 na lang. It's normal. Nagpapasalamat ako doon. Sige lang, Bo. Ngayon ko lang kasi doon na, ano ko na mapayat eh. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Ginubat ng Albay. Maganda po ang pagbabago sa aking katawan, sa pag-ihi, kahit sa pagtulog. Maganda na po ang pagtulog, sa pagkain, maganda sa pagkain. At yung mga masakit ko po dito sa aking paa, na nawala. Ako po si Mrs. Marcelina Vivar Magmanla. Nakalakad ako na sobrang 1 kilometro. Mainit pa yun. Yung immune system ko talaga lumakas na. Ako ng Mega 1, 3 times a day. So yun po, nakakita ko yung result and development sa pag-take ko ng Mega 1. Kasi dati talagang hinihimatay pa ako that time na mag-menstruation ako. So as of now, hindi na po siya and hindi na siya masyadong masakit kapag may menstruation ako. Nagasakit ko nito. Ito akong scoliosis. Kang Mega 1,
Pag 3 days pa lang, biglaan ako na mamatian na pagbabago. Hindi ako tinuro kang God na magdigdig. Hindi na makukuha ang karahayan kasi nakamatian. Ako po si Jing Batalya, taga San Fernando po. Yung tatay ko po, marami pong maintenance sa kanyang iniinom. Uminom po siya ng Mega One. Sa loob po ng isang buwan, malaki na po yung pagbabago. Na i-try niyo pong pumunta po kay Doc Joey at uminom din po ng Mega One. Ako po si Annalisa Mancera Miliano from Mobiliar Albay. May diabetes po siya, high blood, tapos may asthma. Pigtawan po siya ni Doc ng Amazing 4. Tapos ganyan po, sa loob ng 3 bulan na pag-take niya kang bulong na ito, na pigtawan ni Doc, okay na po siya. Ako po si Benny Austrian, ginubatan. Mga salit sa lawas ko kaya grabe. Nagadun po ako dito sa Team Doc Joey sa Amazing 4. Try ko po mag-inom sa to. Tapos po pag 5 aldaw, namatian ko sumaraya pagmati ko sa lawas. Ako po si Mrs. Cherry Arena, kang Maslog, Legazpi City. So ang agom ko si Mr. Marciano Arena, na-stroke siya noong November 2020 last year. So nagkaigwa siya tulos na wheelchair nung ilinuwa sa hospital dahil today na nga siya nakakalakaw. So may reseta sa iya na 4, nainom niya ito sa lawkit 3 bulan, sobrang 3 bulan. So hanggang dahil man pagbabago dahil karahayan, kang bulong na ito, naisip ko na mabalo daw niya ako magbakal kibulong digdi kay Doc Joey, kang Amazing 4. Amazing 4 ang pig-inom niya. Tapos, pag after kay pig-iling ko so agum ko, 1 bulan pa lang, gari makusugo na siya. Hanggang dit-diit na siyang, dahil na siya nag-wheelchair. So, kang itong inali mi na sa wheelchair, pag may kwarta kami, minabakal kaming bulong. Pag dahing pambakal, napupundo. So, gari maluyahon na naman siya pag dahing nakakabakal. Pero may na siyang mursot, orang pambakal. O di, ang gigibo mi, nanganap kaming pambakal, ibabakal mi na naman siya. Hanggang maski dahil siya nagkakaon, kitultol, makusugon ang buhay niya. So, ngunyan, sa wheelchair niya, iginilid mi na, hanggang sa unin na nga ni sa opisina ni Doc. O ning siya ngunyan, nag-aarok na, nag-tabang-tabang na naman sa kukang pagluto-luto sa kusina. Kaya dakulang pasalamat, digdi sa Amazing 4, uningani, mabakal na naman para dahil mapundo ang sa iyang pag-inom. Ta gusto niya pa man mabuhay, tamailing niya pa man ang 4 niyang apo. Kaya, so nagpapasalamat po ako tinawan kami ki oras na mamidbidan mi ini. Ini pong wheelchair na dinara ko digdi sa opisina kang ni Dr. Bitito. Iyo po ini so gamit kan agum ko na ipapalit mi na lang po ki produkto na mainom kang agum ko niyan. Ta ini may tatabangan man dapo kay ni si Doc Bitito na mas nangangay po man po sa Samuya. So salamat man po sa pagpalit ki inumon kang sa kong agum digdi sa wheelchair. Sa mga nakakaamid bid po sa ko, sa mga day pa nagiinom kay Amazing 4. So, in ko manin try na makawakal man kamo kang arog man kay ning pigiinom kang agum ko para ang mga namamatian nindo, ang sa indong mga helang, marahay man, arog man po kang helang kang agum kong narahay duman sa Amazing 4. So, dako lang pong salamat. Salamat po. Ako si Florencia Martiliana, taga Malabog, Daraga Albay. 17 ako ngunya na Agosto. Ngunya na taon. Noon, nagkasakit ako, na-paralyze ako, na-hospital ako, 2 hospital nga pinasukan ko. Tapos, nung nagaling-galing na ako, nagano din akong herbal noon, pero doon sa Pulangin, nagaling-galing naman. Pero hindi pa maalis-alis yung sakit ng ano ko, nararamdaman ko. Ngayon, narinig ko sa radyo, na dito nga kay Doc Bitito, na itong Amazing 4,
pig-try ko. O ngayon, galing na ako. Isang buwan akong minom ng Amazing 4. Pagkatapos, ngayon, pig-maintenance ko na lang yung Mega 1. Pagkatapos ko pag inom kan Amazing 4, maganda na yung pagkiramdam ko, nakalakad na ako, maayos. Pagkatapos, pig-maintenance ko na ngayon yung Mega 1. Ngayon na muna, may maintenance, sumagit na akong isang taon, Mega 1, nakagalaw na ako sa bahay, kakatrabaho na ako. Yung tugang ko, nagkasakit din, Felix Martiliana. Ganyan, 64. Pagkatapos, siya, pa-doktor din siya. Ang sabi ka ng doktor, tapos laboratory na siya, ang sabi sa doktor, ano daw, ida-dialysis siya. Kasi wala na daw siyang gamot na may resita. Tapos sabi kan tugang ko, lumang ka na naman kay Doc Betito, ano mo rin ako ng gamot to, herbal, gusto din niya herbal. O dito nga, nag-ano ko kay Doc Betito, mahigit isang linggo pa lang, ayos na yung paglakad niya, nakalakad na siya, di na siya alalayat. Pagkatapos, ngayon, inom pa siya ng gamot para gumaling na siya, pero di pa siya nakapagtrabaho. Pag-take niya ng isang linggo ng gamot na Amazing 4, nakalakad na siya mag-isa, hindi na siya nagpaalalay. Kaya ngayon, diretso ang inom niya ng gamot na Amazing 4. Ngayon, nandoon na nga sa kalsada, naglakad-lakad na, kasabay yung mga makuapo niya. Tapos, kaya ngayon, bibili naman ako ng gamot para makadron-diretso na pagaling niya. Kaya salamat dito kay Doc Betito, Miracle Health Corporation, natulungan kami. Pasalamat sa Diyos, natulungan kami gumaling na siya at ako sa masamang pagkaramdam. Kami, nasubukan mi na magaling na talaga itong kapatid ko. Dahil sa Amazing 4, hindi na siya nakadayet. Ito na lang na herbal na Amazing 4 ang iniinom niya. Kaya salamat sa Diyos at gumaling na siya ngayon. Hello, magandang umaga sa iyo, Madam Rose. Nakita ko ngayon ay bumalik ka dito sa amin dahil sa nag-avail ka ng ating Amazing 4. At noong first time tayo nag-get, I think sometime July, marami kang iniindang mga karamdaman. Pakikwento mo po sa ating mga nakikinig at nanonood. Noong time na unang-una kang pumunta dito, ano po ba yung mga ang karamdaman mo? At nag-avail ka ng ating Amazing 4. Nung una akong pumunta dito, ang mga nararamdaman ko ay itong tagiliran ko, sobrang sakit. Tapos itong balakang ko, namamanhid ang paa ko sa kanan, saka yung ihi ko, makula na may bula. Yun po ang mo, kaya noong July, sumubok kang uminom ng ating Amazing 4. So nakainom ka po ng Amazing 4, I think 3 times a day ang inom mo noon. Ay ilang araw po, ilang linggo na namatian mo yung mga pain mo, yung pag-ihi mo at iba pang yung ano pong magandang resulta nangyari sa iyo? Sa pag-inom ko naman ng Amazing 4, namatian ko man na sa 3 araw na pag-inom ko, may namatian na akong maray, may nakakatulog na ako. Tapos yung pag-ihi ko, malakas na, tsaka nawala na yung pula. Kahit may bula, hindi na siya mapula. Kaya alam ko na tumalab na yung gamot ng Amazing 4 na iniinom ko. Ilang linggo o buwan po na nawala sa mga pain mo sa tagiliran, dito sa may paa, at saka sa likuran? Ilang linggo ba o buwan? Kasi I think nakainom ka ng ating Amazing 4. Sobra isang buwan din ako nag-inom ng Amazing 4. Amazing 4. Doon sa isang buwan na ito, sobrang isang buwan, halos nawala ang iba't ibang mga karamdaman. Oo, nawala din ang karamdaman ko. Kaya lang, ako
naputol. Kulang ang pera. So ngayon, bumalik ka ulit dito kasi nagkaroon ka ng budget ulit, kaya bumili ka ulit ng gold for 15 days. Kasi sabi mo nga, medyo masakit na naman ang paa mo. Oo, yung paa ko naman masakit. Kasi 3 buwan kang natigil sa pag-inom ng Amazing 4. Opo. Okay, so ngayon po, ano masasabi mo sa ating mga kababayan na mayroon pong mga karamdaman sa kanilang buhay at sa kanilang pamilya? Ano po ang masasabi mo sa kanila para naman sila ay matulungan? Sa mga kababayan ko na may nararamdaman, sumubok po kayo nitong Amazing 4 ni Doc Joey Bitito. Maganda po ito. Subukan niyo po. So yan po si Madam Rose. 28, Barangay Victory Village. Barangay Victory Village ay uminom po ng may 1 buwan ng Amazing 4. Yung mga karamdaman niya, pag-ihi, pagtulog, yung sakit sa likod, sakit sa tagiliran, sa paa, at natulungan po siya after 1 month. Ngayon po bumalik siya sa atin kasi nga po natigil ng 3 months dahil nga po sa hirap ng buhay. Pero alam niya na ito nakatulong sa kanya kaya bumalik po siya sa amin. So sa ating mga kababayan, andito lang po kami para matulungan po kayo, lalong-lalo na po ngayon may COVID-19 at mayroong Omicron variant na kinakatakutan ngayon sa Europa at ibang bahagi ng mundong ibabaw. Kaya subukan po ninyo ang Amazing 4 from Florida, USA. Natural supplements, highest quality and proven and tested na maraming natutulungan. So Madam Rose, maraming salamat. Congratulations. Tuloy-tuloy po natin ang pag-inom hanggang sa totally tayong gumaling. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Okay, magandang hapon po sa ating mga kababayan. Andito po sa atin ang may bahay ni Mr. Roelio Marchan from San Vicente, Castillas, Sorsogon, si Nanay Merna Marchan, 70 years old. Ay kukwento po sa atin kung ano po ang nangyari kay Manoy, kay Tatay Roelio Marchan, age 75. Ilang taong ka na ba? Sabi niya 74 going 75. Tapos biglang tinanong ako, ikaw Dok, ilang taong ka na? Ang sabi nga nila, ako 70 going 71. Ha? Para kang 50 lang. Merong prostate. Kasi nga po siya kulubot na, matanda ng tingnan. Tayo po ay nakikita naman po ninyo yan. Sabi nga ng karamihan, pinkies daw ang labi ko. Diba? So, yan po ang nagagawa ng ating amazing products. Then sa gabi po, halos hindi na tayo kumakain ng rice, ulam lang. Kung minsan, digosure lang, yung milk. Diba? Kasi maganda po yan sa bones, sa ating back. Yan, kasi pag ang lalaki po ay ang tao ay nagkakaedad na, kung minsan nakukuba na, gusto natin lagi tayong straight, di ba? So yan po ay at dito available din po yan sa atin at mas mura, di hamak. At ang gusto natin makatulong sa maraming tao. Yan, di ba? Kaya nga po nilunsad natin yung tinatawag natin 3-in-1 negosyo. 3 kumpanya tutulong sa atin para tayo ay kumita. Unang-una yung Miracle Health Corporation, yung pong mga amazing products natin, mga healthy
coffee, choco, juice, and of course, yung pong ating pangalawa po dyan, yung ating DGB frozen products, na yung ating naman po mga natural, mga at ang ingredients po nito ay soya beans, kaya healthy. Ay pwede rin tayong kumita once member po tayo sa 3-in-1. Ganun din po ang Dorotea Resort and Spa, may discount tayong 20% pataas, di ba? So sabi may free swimming pa, good for 2. Baka po Saturday meron na mag-swimming doon dahil po sa 3-in-1 negosyo. Yan, pagka-swimming po, nag-enjoy ka, di ba? Mag-picture-picture ka, siguro mga 10 hanggang 20 picture, di ba? Then, i-post mo sa Facebook, i-send mo sa iyong mga kaibigan, kamag-anak sa inyong messenger, mga 100 katao. Ay pumunta dyan na 10 at nag-avail. At ang binayaran nila, halimbawa, 20,000. May 20% ka, may 4,000 ka kaagad. Bawi mo na yung 3-in-1 mong 3,000 na investment. Samantala ang products mo, nasa 3,000 plus, panalo ka na. May free swimming pa, good for 2, di ba? Panalong panalo, walang talo po dito sa amin. Sa totoo lang po, walang talo. Sa iba po, bibili ka, wala nang pakinabang. Di ba? Sa amin po maraming pakinabang. All natural pa ang ating mga produktong amazing products. Di ba? Kaya po ayan ay nung nga po Sunday, umaga-umaga, si Mr. Joel Aton, di ba? Ay Pawa, Legazpi City. Nag-member na rin po ito. Pero ang gusto niya po yung yung medyo malaking discount. Hindi po yung 3,000. Ang gusto niya yung 10,000 worth. Para discount, 25, 22, 22. Ibig sabihin, 25% sa amazing products, 22% sa mga frozen products natin, and 22% sa Dorotea Resort. Mas malaki ang kita. Diba? Kasi malaki naman po yung investment. Okay. So, ganun po ang ginagawa natin para makatulong sa ating mga kababayan. Sabi ko, ito na last. 70 na tayo. Ang natin talaga makatulong na sa ating mga kababayan. Kasi nga po, ay nakikita ko marami. Diyan po sa internet, 17,000, almost 18,000, 2-in-1. Pero hindi mo po nakikita, wala kang products, di ba? Nakalink ka lang. Sa atin po, may kumpanya, pwedeng pumunta. Maganda po. 3,000 lang. Ang product mo nasa 3,000 plus. May free swimming ka pang good for 2. 3 kumpanya may discount ka. 3 kumpanya na pwede kang kumita. Di ba? Wala pa akong ganyan. Ako po, 70 years old. Wala pa akong nakitang ganyan na klaseng programa. So ngayon po, bakit mo ginawa yan, Doc Joe? Hindi ka ba malulugi? Hindi naman po, kasi ang ko nito, maraming matutulungan tayo. Diba? Yung taong may mga magandang kaisipan, mayroong mga gusto pang kumita, madagdagan ang kita, gusto mag-enjoy, gustong gumaling sa mga karamdaman. Yan po ang gusto nating tulungan. Pero po yung mga taong negatibo, ayaw na talaga, ay pasensya na lang po yan, di ba? Okay, Doc, gusto ko sana yan. Dabak, Kan, Mik. Taga saan po kayo, madam? Ano ito? Davao. Davao ito, Dabak, Kan, Mik. Ito naman, Manits, Mindula. Hi, Doc. Okay. Wala naman pong problema. Mayroon naman po tayong LBC. Kung taga Bicol Region kayo, madali lang po eh. Pero kung malayo kayo, Metro Manila, wala naman pong problema. Mayroon naman po tayo dyan sa Metro Manila. Pero halimbawa, kung kayo po ay nasa malayo, sa Cebu, sa Visayas, Mindanao, medyo mahirap po. I-check natin yung frozen products kung may padala sa inyo. Pero ang pagkakalam ko niyan, dyan sa Tugo ata pwede. Di ba? So yan po, maraming paraan. Ang tanong ko, saan po kayo sa Davao ata ito? Dabakan, Mik. Yan, okay. Pag gusto kasi maraming paraan. Ako kasi ang taong, ang problema is part of life.
Yan pang philosophy, kaya medyo umasinso tayo kasi ganun po. Wala na. Sabi ko nga, yung kakilala ko, tinakbo yung kanyang cellphone, kakunin, wala na tayong magagawa. Bumili ulit na, magsipag, then makabili ulit ng cellphone, di ba? Yung kaibigan natin, ganun talaga ang buhay yung mga ang ginawa ako, magdasal, pray and pray. Kasi mga ganyan, ang kalabaang sandata natin is prayer. Bahala na si Lord sa kanilang mga gumagawa ng hindi maganda. Yan kasi mga taong ayaw ayaw na magtrabaho, magbanat ng buto, di ba? Ako po sa totoo lang, kahit po ibigay mo sa akin yan, hindi ko kukunin kung masama ang loob mo. Pero kung bigyan mo ako ng isang Mercedes-Benz, tatanungin kita, bakit mo ako bibigyan? Para saan? Kasi Dok, nagagwapuan ako sa iyo, magaling ka magpaliwanag. Baka naman meron kang kapalit yung pagbigay mo ng isang Mercedes-Benz. Wala, talagang ako'y fan mo kasi marami kang natutulungan. Ganun ba? Ito boy, masaya ka in the name of the Lord Jesus Christ. Yes, masaya tayo. Bago tanggapin yan, magdasal muna tayo, di ba? Ganun po yan. Hindi po yung iniisip natin yung kasamaan sa kapwa. Kung minsan nga po gusto kong magtatag ng organization ng halimbawa ng grupo na yung pong talagang wala nang samaan ng loob, wala nang yung hilahan, wala na yung batikusan, bagkos. Puro positive ang attitude, puro positive ang gagawin natin. Kasi nga po, we are all children of God. Tayo po ay gusto ng Panginoon na tayo ay maging healthy, maging umasinso sa buhay. Pero may gagawin po tayo. Katulad ng 3-in-1 negosyo, tutulungan tayong umasinso, ayaw naman natin gawin. Wala kang magagawa. Pero pag, halimbawa, Doc, magjo-join ako sa 3-in-1 negosyo, paano ako asenso? Ano bang dapat kong mga gagawin? Di ba? So, ganun. Dituturo ko sa lahat, di ba? Pero gagawin po natin, di ba? So, lahat po yan may gagawin. Wala pong walang gagawin tayo. Nasabihin natin, 3-in-1 negosyo na ako, manood na lang ako ng Facebook, manood na lang ako ng YouTube, wala akong gagawin. Wala pong mangyayari dyan, di ba? So, ganun po yan. Sabi ko nga, para tayo, kasi nga, sabi nga nung isa kong kumare, galing po ako sa kanya, isang mayor, hindi ko nasabihin kung saan lugar. Marami na raw ngayon na scammer, lalo na sa Metro Manila. Ang dami-dami raw. Pati nga po yung anak niya na scam. Kasi po, nagda-transact ito sa gobyerno. Alam po ninyo, may nakilala itong anak niya na isang, nagpapacilitate. Ang asawa pala ng foreigner. Nakopya raw lahat ng dokumento, puro original, puro na-scam sa kanila multi-million. Tapos yung anak niya raw hindi na makatulog, hindi na lagi na lang sabi ng kumari ko, sabi niya, hayaan mo na, pera lang yan, mababawi natin yan. Tama po yan, mababawi, magdasal, di ba? Kasi nga po, celebrated po yung gumawa na imbestigan nga ng Kongreso yung scammer na yon. Kaya po yung mga taong ayaw pong gustong yumamang kaagad, na ayaw pong magtrabaho, ayaw pong magbanat ng buto, iyan po ang mahirap. Mas sweeter po, ibig sabihin, very sweet, kung tayo po ay kumita ng pinagpapawisan po natin, di ba? Kahit hindi po yung multimilyon, kahit po yan piso lang, 10 piso, 100, 1,000 or more, pinagpawisan natin ay masarap po sa katawan natin. Kasi po, pinaghirapan natin Yung pong iba kasi, ang gusto, yung madalian. Ayaw nila. Para bang katulad din po dito sa ating mga karamdaman. Alam po ninyo, may karamdaman ka matagal na, parati ka na hospital. Gusto natin, 1 buwan pa lang, magaling na. Dito sa ating amazing products, di ba? Samantalang iyan po, kung titingnan mo,
Napakatagal na po yan na na-hospital na, matagal na po, taon na, ilang taon nang umiinom ng synthetic drugs, hindi gumagaling. Pero hindi po sila hindi po sila nagsasawa kainom. Pero pagdating sa amazing products natin, makainom lang yan ng 3 buwan, kailangan dapat totaling magaling na. Ganun po sa atin, karamihan po ng ating mga kababayan. So, tayo naman po ay pinapaliwanag natin, halimbawa, 3 to 6 months, 3 months. So, ito nga ang isa natin, pang 3 months niya, ay ma-okay na raw ang father niya, di ba? So, pang 4 to 6 months kako, babawasan na natin ang intake ng father mo, di ba? So, ganun po tayo. Hindi po yung yung isa naman na sabi ko nga, natulungan nating taga-tabako, biruin mo sa bypass operation, hinihingi nasa around 2 to 3 million. Sa atin, lang, 1 buwan pa lang. May nangyari ng napakaganda, hindi na sumasakit ang dibdib, hindi na nangihina. Gusto po, after 3 months, itigil na ang pag-inom. Biruin po ninyo yan. Ganun po ang Pilipino. Bago po, may pera yan. Negosyante, di ba? Pagdating po sa kalusugan, marami pong nagtitipid. Kaya ako nagtataka. Ako po sa kalusugan ko, hindi po ako nagtitipid. Iyan po ang katotohanan. Kasi isa lang po ang buhay ko eh. Isa lang. Nagtipid na po ako sa ibang bagay. Hindi ako nagsisigarilyo. Ang inom ko, bihirang-bihira. Makainom ako 2 beer. Siguro sa 1 buwan, dati nga, taon, hindi ako nakainom. Ngayon, San Miglite, makainom tayo ng 2 beer. Okay na, di ba? Ang rice ko, sa umaga lang, tanghali. Sa gabi, halos wala na po yan, di ba? So, ganun po ako. Kasi pagdating sa buhay ko, ang philosophy ko kasi, isa lang ang buhay ko. Ang pera, nakahawak na rin po ako ng malaking pera. Nagkaroon na rin po ako walang pera. Nagkaroon na ako konting pera. Nagkaroon na rin ako medyo maraming pera. Nagkaroon na rin ako maraming pera. Di ba? Napunta na lang tayo na kumandidato na rin akong 2019, di ba? Napasok po tayo kasi akala ko, sabi nila panalo na tayo, di ba? 2022, 2025, pico-convince tayong tumakbo ulit, kako, wag, di ba? So, ganun po yan. Pero pagdating sa buhay ko, iyan po ang aking filosofiya. Kayo po, sana kayo ganun din. Kasi mahirap po magsisi. Pagdating ng araw na kayo ay mamamatay na, grabe na ang karamdaman ninyo, maiisip po ninyo ang sinasabi ko. Di ba? Maiisip po ninyo yan, ang sinasabi ko. Natotoo pala ang sinasabi ni Doc Joey Bitito. Di ba? Hindi pa ako nagbinta-binta ako. I'm a health educator sa natural medicine. Natural educator sa natural medicine. And also, educator para tayo umasenso sa buhay. Pero dapat, sabi ko nga, mag-usap tayo. Hindi po pwedeng wala kayong gagawin. Kahit pagpunta sa opisina, wala kayong oras. Paano yan? Pero may oras kayo sa ibang bagay. Tingnan po ninyo, sabi ko nga, focus. Kaya ako ngayon, umaga pala, nakafocus na ako sa trabaho. Diba? Saka yung panonood ng TV, nanonood naman po ako dyan. During katulad, kumakain ka lang lunch, manood ng TV, okay po yan. O ng Facebook o ng YouTube, okay po yan kasi kumakain ka eh. Diba? O 12 to 1, manood ka. Wala pong kasi break time eh. Pero maghapon kang nanonood na lang, ay wala pong mangyari. Lalo wala kang ginagawang kapakipakinabang. Kailangan po may ginagawa po tayo na pwede tayong kumita, pwede tayong umasenso sa buhay. Kaya po ang 3-in-1 negosyo, punta na po tayo. Bukas po, alauna. Dito po sa DGB, Eatery, yan, Barangay 18 Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Meron po tayong orientation, yung mga miyembro na po at mga magme-member pa lang at saka yung pong gustong umasenso sa buhay, gustong maging healthy, pumunta na po kayo bukas. Alauna po yan. At yung pong aking numero, kung hindi pa ninyo, kahit kami po, sentrong-sentro, hindi pa ninyo pa rin alam, puntahan, kahit kami along the road, along the highway,
Ito po ang aking numero, 0910-44-82598, 0910-44-82598. Ang aking Globe, 0917-853-8933, 0917-853-8933. Laging tandaan, ang magandang kalusugan ay daig pa ang sandamakmak na kayamanan at ang pag-asenso sa buhay ay malaki po ang magagawa ng 3-in-1 negosyo. 3-in-1 negosyo, hindi po ito trabaho lang, hindi po lang ito ay business na ordinaryo, bagkos ito po ay 3 kumpanya na tutulungan tayo para maging malusog or healthy, maging umasenso sa buhay, magkaroon ng kikitain, ng pera, at makapag-enjoy, makapag-relax, di ba? Maging masaya. Ayan, di ba? So, completos recados po ang ino-offer namin sa inyo. Sana po ay tayo open heart, open-minded person. Hindi tayo yung mga itong lagi na lang negatibo, di ba? Mga pilosopo, ay wala pong pupuntang mabuti yan. Kung kayo po ay may mga karamdaman, kailangan po ninyo ito. Kung kayo po ay laging malungkot sa buhay, wala nang kailangan po ninyo. Kung kayo po ay gusto pa ninyo madagdagan ang inyong kayamanan, kailangan po ninyo ito. Di ba? O all of the above or any of the three. Di ba? So, iyan po ang kagandahan ng 3-in-1 negosyo. Okay, so bukas po may orientation tayo. Kahit ilan po kayo, pwede naman namin ma-one-on-one or marami kayo. At yung po mga nag-member na, you can invite and bring here para po naman ay meron kayong mga business partners. Di ba? So yan po ang magandang balita ko sa inyo na sana ay kayo ay natututo na sa mga ganitong bagay na ibang-iba ay kayo ay nakikita ninyo na kung saan kayo papasok, kung ito po ay para sa inyo. Pero kung ako po sa inyo, lahat ito para sa inyo. Bakit? Sino bang ayaw ng magkaroon ng magandang kalusugan? Di ba? Kanina nga yung driver ng isang Chinese na negosyante. Buwan-buwan po yan, bumibili ng Megawan para sa kanyang boss. Yan. Megawan. Si Madam, di ba? Si Madam Megawan. Buwan-buwan yan. Basta pupunta po yan dito sa amin, di ba? So, yan po magandang balita ko sa inyo. Sana ay kayo ay matulungan namin para kayo magkaroon ng magandang kalusugan, magkaroon ng magandang negosyo, pagkakakitaan, at magkaroon po kayo ng happiness. Di ba? Happiness. Sabi ko nga, diyan po sa Dorotea Resort, 2 swimming pool. Pag nilublob mo ang katawan mo, hindi ka marunong lumangoy, doon ka lang sa jacuzzi na para baywang lang ang tubig. Di ba? Dumapa ka dyan, mag-swimming ka. Di ba? Kasi mayroong jacuzzi, ibig sabihin, bumubula ang tubig. Di ba? So, marirelax ang katawan. Picture ka, i-post mo sa Facebook, i-send mo sa iyo mga kaibigan na sa picture ka siguro mga 20 pictures ang gawin mo, kunan mo, ilagay mo, i-post mo lang ng i-post, pagkatapos maniwala kayo, ay, baka yung 3,000 ninyo po na ay hindi lang yan ang kikitain. Nabawi mo na, nakalibre ka na ng ng natural medicine natin, mga amazing products, nakalibre ka na ng frozen products, meron ka pang negosyo, di ba? So, ganun lang po yan. Maganda po. O, nakakuha ka ng isang pinsan mo, ikakasal ka mo, doon ka na sa Dorotea Resort, kaibigan mo si Doc Joey, binayaran na 100,000, 10% ka, may 10,000 ka. Di ba? Nag-enjoy pa sila sa ating resort hotel. So, ganun lang po yan. Maraming paraan pag gugustuhin po natin.
Pag ayaw natin, maraming dahilan. Di ba? So, yan po. Marami po nagsisisi in the long run kasi nga po, lalong-lalo po sa 3-in-1 na ito, the best. Wala pa akong nakitang ganito pong programa. Tagal ko na po. Natagal ko na sa negosyo. Nasa 40 taon na tayo sa negosyo, di ba? 40 years. Nagtrabaho rin tayo more than 10 years, di ba? So, ako po ay alam ko na kung ano po ang mga negosyo, trabaho na pwede tayong kumita ng marangal. Marangal marangal. Hindi po yung isang iglap lang, kumita na. Di ba? Oy, nako, nasa Facebook kanina, nakikita ko, sabi niya mga fake daw. Hindi ko nasabihin ko ano yung fake, di ba? Kumikita ng maraming pera. Ayaw ko na pong dugtungan kasi ayaw ko sumali dyan sa mga ganyan, di ba? Sa akin ay ang akin po, lalabanan natin ang mga karamdaman, lalabanan natin ang kahirapan, at lalabanan po natin ang kalungkutan. Iyan po ang 3-in-1. Solution, 3-in-1 negosyo. Di ba? Okay ba yan, Miss Ginalyn Bejerano? Yung natulungan natin ito na may kidney failure, di ba? Okay, so yan po, mga minamahal kong kababayan. Hopefully, ay hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa at bukas magsipuntahan tayo dito sapagkat nga mayroon po tayong free consultation, di ba? Alas 7:30 bukas na kami hanggang alas 6:30 ng gabi. Then alauna po yung ating orientation seminar. Okay, sana po ay huwag tayong magkamali. Huwag natin sayangin ang oras. Huwag nating sayangin